Hello po, magandang hapon sa inyo lahat. Thank you for coming here to Presscon. So, I don't know, thank you so much. At hindi ko lang sasabihin ko right now. Masaya po ako kasi napasok yung film na to sa World Premiere Film Festival. Congratulations, Miss Olive. Later on, baka pwede niyo siyang interview. And then, katabi po niya ay ang kanyang unika iha na introducing po sa movie. Please meet Mika Oteza. Hello, how are you guys doing? Good afternoon. I'm Mika Oteza, and I play the role of Emily in this movie. That's Mika, okay? Ang katabi po niya ay si Liza. Liza D. Hello po, magandang araw, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Liza, inyong Sigera. I am playing the role of Alva in this film. Ako po ang lesbian girlfriend. Lesbian girlfriend. Ni Ate Janice. Ate Janice. Of course, Miss Janice de Belen. Ako po si Bonnie sa Oo, shot ako si Liza. Obviously. Later, nagpakwento pa siya ng role niya. And then, ang leading man of this movie, Sandino Martin. Magandang tanghali po, ako po si Sandino Martin. Ako po si Ringgo. Salamat po sa pagpunta. Of course, ang nagbabalik pelikula after many years. Ako, director and the director of the film, director Ryan Carter. Maraming salamat po sa pagpunta. Introduce ko na rin, tatlo po ang bida ng pelikula. Si Sandino, si Janice, at yung Doberman po, si Inka. Si Lester ang kanyang handler, owner. Ay, ako po si Lester sa Panta, ang tatay Inka. And salamat sa pagpunta at nagpapasalamat din ako kay Direk Ryan kasi napili niya ang breed na Doberman for the movie because we don't see a lot of Dobermans ngayon sa movie. This Presscon, I was talking with other writers who are familiar with the entries, and all of them were telling me, ako sure ng winner yan si Sandino at si Janice kasi ang ganda-ganda pareho ng roles nila. So, sabi ko, bakit hindi nyo pa nga napatutuor hindi nag-judge na kayo. But judging from the trailer, acting vehicles talaga yung roles ninyo pareho. So, malaki yung chance. After Fatima Buen, di ba? Yes. Where I was rooting for you, alam mo yan? And hindi ka nanalo, but I was rooting for you. Siguro dito mananalo ka na. And ang dami pa rin naman hindi na maganda. Last viewing, and Mumunting Lihim, and now this one. So, personal choice mo ba siya for the role, Ryan? Yes, kasi I'm looking for, number one, kailangan, hindi ko naturuan, kailangan mahusay ng artista na. Pangalawa, pasok na pasok dun sa physicality nung sinulat namin ni Ricky Lee yung script. Kasi story ko and napakiusapan ko si Ricky Lee to write this. And we both agree na that time we saw Janice Ipaglab mo. And pasok because of, kasi gusto ko talaga yung buhok 7 na and yung pangangatawan kasi ang character niya dito butch, so na kailangan lagyan ng tattoo and all that. So natuwa lang ako kasi even on our first day pasok agad ni Janice, in character na siya talaga. Siya talaga yung first namin. So, siya yung inoperan nung role tinanggap ng agad. Nung in-offer namin kay Popoy yung manager ni Janice. Gusto ni Popoy siya. Then, nung binasa ni Janice, sabi lang sa akin ni Popoy, umawak agad si Janice for the Swerte nyo nga kasi yung director nyo, kaganyan ni Ivana Chubo. Diba? So siguro nag-filter somehow si Ivana sa acting yung dalawa dito. Kay Sandino, mukhang it's going to be your year because aside from this, you have Larawan, di ba? So, swerte no? After S24, na ulit, di ba? Sa taon din po ako nagpahinga na wala akong ginawa kasi
for me, it's a strategy na rin po. Kasi after Esprit or after the Oriental generation, parang sabi ko, I need to take a break because it was a strong finish. And then, so, ang ginawa ko po, nag-aral po muna ako, nagpunta But you ako. were doing something before kayo, di ba? Okay. Nag-play ako sa CCP, sa Bali Philippines, and then I flew to Berlin to study acting technique na sort of ginamit ko rin po dito. Tapos, yun, shoot akong larawan, and then Ringgo, tapos yung actually nung si Basek Alvin na fan for Cine Filipino, which is this year din po. So, The one with Joem. yes, the one with Joem. And first choice mo rin ba si Sandino for the role? Nahirapan kami sa pag-casting kasi I need to cast a 16-year-old. And since yung tema ng pelikula is dark drama, even I consulted Attorney Georgie Alonso kasi may mga, ang gusto namin cast talaga yung 15, 16 years old. Ang problem, baka lang ma-question ako sa tapang ng pelikula. So nung nakailan kaming auditions, and then nung naalala ko si Sandino, sabi ko, can I see you? Pumunta siya sa ABS, nag-screen test lang ako over my iPhone. Pinagubad ko lang siya ng upper niya kasi hindi ko ayokong makitang mataba or may muscle. Pasok siya dun sa banga ng 16-year-old. And yet, how old are you now? 24. 24. So, he played 16 here. Na pinajologs talaga namin siya dito and all that. So pinanda yung hair. Yeah. Ang hirap nga po kasi I was doing larawan that time. So, Buti isa hindi siyang malaking problema. Kasi kahit tanongin sila GR Rodney sa podcast. Kahit tanongin niyo po yung mga producer ko for larawan, it was a big problem. But that's my job. I need to do films and I need to be that character sa mga pelikula na ginagawa. So, na-remedyo naman po, sa remedyo na ay magpakulay every week, magpa-bleach ulit every week. So, it was a really struggle for me to complete the look for both films. And how did you conceive of the project and the story? Paano mo unang umpisa na? 4 years ago, I'm a dog lover ko kasi. I love big dogs. Para kami ni Janice. I have 9 dogs in the house. I have 3 Alaskan Malamutes, 2 Dobermans, 2 St. Bernards, and 2 Golden Retrievers. Puro malalaking aso. Napamahal po ako sa malaking aso. And then pag nakikita kong binibreed sila, merong dog shooter kasi na binabayaran kami. The dog shooter is the one handling the private parts of the dog para walang matapong similya. Biglang naisip ko lang, wala pang kwento sa buong mundo nito. And then, that time, nakilala ko si Lester kasi only to find out, small world, bumili siya sa akin ng aso na Doberman, nanganak kasi yung Doberman ko. Little did I know na tinrain niya kasi si Lester is our dog whisperer in the Philippines. One time, nung nakagat ng aso yung anak ko, siya yung nagpa-tame ng aggressive St. Bernard ko. Because of that, I was looking for a producer kasi parang sobrang hirap gawin ng pelikula. Ang pinakamahirap po dito challenge is kailangan tumaon kami na may nagre-reglang aso. Hindi naman pwede namin dayain yun. So, ang hirap in terms of production, logistics, kailangan naka-standby kami sa may magre-reglang aso. And hindi rin biro yung pelikula. Until I met Olive Ateza, my producer, na sabi niya gusto niya mag-produce, and then sabi ko, ito yung material ko. Nung kinukuha ni Olive, alright, and then kinausap ko si Ricky Lee. In all fairness kay Ricky Lee, nung binanggit ko sa kanya, over the phone, nasa elevator siya. Nung in one paragraph, sinabi ko sa kanya yung pelikula, yung story. That night, nag-meet kami. In 2 weeks time, in 3 weeks time, we have a script. Pinrioritize ni Ricky yung script. Everyday magkausap kami because importante yung research sa dog shooter. Kailangan wala kaming loophole. And then we started the production agad-agad, the audition. Obviously, nag-inspire siya kasi yung ang tapos ng mga. Yeah. Sabi din ni Ricky, nasabi ko lang siya ngayon, sabi niya,
na-inspire kasi siya dun sa something different na mundo ng mga aso, mundo ng mga breeder. Pero sa kwento ko talaga, gusto ko sana, ang meaning ko kasi nito aside from wag mong sasaktan ng mga aso, because dogs are man's best friend, and I love the breed of Doberman. Next is, there's no gender in becoming a parent. Kaya ang character ko dito aside from Ringgo are the lesbian lovers. Okay, yung butch na breeder si Bong, Janice played, and yung veterinarian there na shota niya si Lisa. Kaya nandito rin yung parang technically my audience also are the LGBT world, where these are issues of not genders but regular na magkarelasyon na ang nakapaloob lang sa mundo ng mga aso. There's a dog breeder. Hindi yung dog meter yung relasyon ko. Yung pasyente. Hindi. I think, hindi mo. Conflict of Ano lang yun? Assumption lang yan. Hindi. Ano ba? Diba, I don't think it's bawal, pero yung relationship naman namin dito, talagang hindi, dog, ano na talaga siya. I'm a veterinarian by profession, wala doon sa relationship. Pero meron isang line doon na sinabi na hindi pag-sexo sa Hindi siya yun. So, very pivotal kasi yung, So hindi ikaw yung very pivotal yung character dito ni Alba. Kasi siya yung naka-witness dito sa tatlong broken souls. Si Ika, si Ringgo, at si Bong. At nakita niya kung paano nag-intersperse yung buhay nila going into that journey in self-discovery. So, yung mga scenes ko, yun yung nag-trigger into getting into the complexities of the film. So, yung bestiality yun, ako may ka-involve ako ibang tao. ikaw, paano mag-iba yung atake na compared to kay Mario Bicol? Well, first, hindi siya stereotypical na lesbian kasi hindi naman, akala ko nga may yosi scenes, actually hindi siya gawa kasi hindi pala nag-yosi yung character ko. Para sa akin, iba talaga siya, as in iba talaga. I have never done anything like this. Naloka ako. First time. Naloka ako. And kanina, when they asked me kanina kung meron pa bang bagay na kinakanervous mo or iba for you, sabi ko, akala ko wala na. Apparently this one, talagang na-push niya ako. Push to the limit. Medyo nahirapan ako ng konti, I have to admit. So, Ryan help you interpret it. Actually, noong una, kaming dalawa, meron kaming pilitan na nagaganap. Pakiusapan, we reached a compromise. So, nagawa namin yun, okay, let's go, let's do it. Ryan, hindi ko ba nahihirapan i-direct si Ika? Because of Lester, of course, you know that nightmare of directors are animal and kids. Yes. And lalo na yung may aso ka sa set. Pero because may initial, kaibigan ko si Lester, sabi ko, siya yung first choice ko yung Doberman breed, but nakatutok si Lester all the time. May mga eksena lang kaming hirap kasi actually hindi ako hirap gawin yung pelikula. Hirap ako dahil naawa ako dun sa aso pag ginagawa namin. Like for example, we have, ang hirap-hirap mag-shoot sa Nagtahan Bridge. Alright, kasi every now and then pinabababa kami ng presidential PSG. Ang problema, naiinitan yung aso. Every scene, kailangan lagyan ng yelo yung paa para maging workable. So, kailangan ng training for Sandino and lahat ng ha-handle sa kanya and Janice, kailangan may familiarity. Even yung mga kakagatin niya, kailangan in advance, a week or 2 weeks, ipaamoy na sa kanya. Tapos we need to create, and Janice's character is a breeder, so we shot yung house niya sa Cavite. We need to transport 30 to 50 dogs. Na siyempre yun,
parang kulang, binabayaran namin ito yung insurance ng aso. Para lang talaga magmukhang breather and authentic yung pelikula. So, mahirap in terms of mundo kasi ng mga aso. Yung pinasok namin. How is it different dun sa kay Ralph story? Sorry po, hindi ako makapag-comment, hindi ko napanood eh. Yung dog, the dog show. The dog show. So we're going to the dogs. Yung project, kakaiba siya. Anong binasa ko na parang there was an attachment because may dogs. Yung consideration. Actually, the truth is, nung binasa ko yung script, hindi ko nakita yung love scene. Hindi ko siya nabasa. Kaya nag-story on kami, nag-dawn sa akin, oh my God, andito na ako, may love scene pala. Hindi ko talaga siya nabasa, promise. Na-overlook ko nung binabasa ko. Hindi na ako makareklamo. So sabi ko, sana makumbinsi ko si Direk na wag na lang. I'm sure siya, kinumbinsi na naman niya ako kailangan talaga. Sana makumbinsi ko si Janice na Siyempre. Oo, pareho lang. At otherwise, there was no other consideration kasi hindi naman ako OA pamilya ng role. If I feel that it affects me in some way, let's do it. If I feel that kahit na very, very minute yung reason or very trivial na parang maganda yung mga kombinasyon ng mga tao, I would easily accept that. I don't know how many expect. Ang sa akin, importante is you do your job, you give your 100%, you give your 100%. If you're credited for that, syempre maraming salamat, masaya. But if not, ganun talaga. So, importante sa akin, more than receiving or getting an award, receiving any kind of credential for it. But importante sa akin, nagawa ko ng tama ang trabaho. Ikaw yung actress na talagang na mainstream. Ilan pa lang naman yung mga indie na hindi ka mahirap sa'yo. I don't see the point in having different actings for different genres. Because I believe, ang importante sa artista is pinibigay mo yung puso mo sa trabaho mo. Dapat ba pagka-mainstream hindi? Dapat ba pag hindi, ito lang yung pinibigay mo? Diba dapat pareho lang yan. Ang importante, yung ikaw mismo, nararamdaman mo yung sarili mo doon sa ginagawa mo. There is no indie, there is no mainstream, there is no genre, there is no comedy, drama, iisa rin mo. Since alam naman natin ikaw talagang experience pagdating sa Nakukusok mo. Katombo yan. Paano mo pinanikula si Janice para pumayag din na gawin na talagang realistic ang inyong eksena sa last part yung akinuna para diba? Mahaba ang proseso. I think more than anything, we need to be really comfortable with each other. Yun ang in-establish namin na kasi itong si Direk, medyo umpisang part pa rin ng mga shoot namin, yung schedule namin love scene. Hindi ba tuloy-tuloy? Sabi natin, Direk, parang hindi pa ako handa ngayon. Tapos, Direk, hindi ba ako handa? So, talagang naramdaman ko sa kanya yung discomfort. And when I felt na she was really uncomfortable with that, ay nag-uusap kami, tapos nagkukwentuhan kami, kinukwento ko sa kanya yung relationship namin ni Aiza para medyo kahit papano ma-disarm siya. And siguro kasi syempre, hindi lang naman siguro si Ate Julius, marami talagang wondering kung ano bang klaseng relationship meron ng mga lesbians. At kung paano ba sila mag-make love, kung paano ba sila mag-sex. So, Hindi ko naman nalitanong yun. Pero siguro ang maganda is throughout the course of our relationship here as co-actors, I hope I was able to tell, I made her comfortable with the idea that pare-pareho lang, pare-pareho lang. We're just like anybody else na when we love, just like heterosexuals too. So nung last scene namin, pero hindi, very, very comfortable na kami talaga nung last scene. Grabe, talagang naramdaman ko rin yung parang, ano na siya,
bukas siya at ready na siya. Mapapanood mo yun. I think she was kung ako manonood nun, okay yun, masado. Can I say something lang? Okay. I will say something lang. Since napag-usapan yung make love at sex scene nila, kasi hindi ako nakipag-bargain talaga doon. But I always ask my actors, even when I'm working with veteran actors, how can I be of help and how do you want to work? And siyempre, yun ang major concern doon. Ang nakakatawa lang, siyempre, na-schedule ng assistant director nila ng mga third or fourth day. And then, ang lumabas, yun yung last poke namin. But, I will give it to all of them, kay Janice and kay Lisa Salino, kasi even Kalamika, binigay talaga nila yung lahat para maging truthful yung pelikula. And sabi ko, kailangan ito, kaya dito ko makikita yung sinabi ni Janice na hindi siya tumitingin kung komersyal, kung indie, gagawin niya talaga yung character, even to the point of napakasakit na every day tinatattoo siya, dalawang braso niya, at nasasaktan siya. For 2 hours yun, ginawa niya yun. And then of course, constant consultation on how do we do the make scene. Ganyan, di ba? Para first time ko siyang gagawin sa pelikula. Sabi ko nga, hindi ko siguro siya ulitin kasi kung alam nila yung nervous ko, ang tagal ko lang hindi nervous ko mukha na eksena. I was so nervous. And you have to act out. Kailangan confident ka, di ba? Kailangan walang nervous, kailangan parang totoo. Exactly. Can you imagine? Hirap na hirap talaga ako. Binigay ko na ang lahat talaga, lahat ng energy ko. And at 4 in the morning, sabi ko, halika na, gawin na natin ito para matapos na. Gawin na, bahala na, gawin na natin ito. 4 in the morning. 4 in the morning. Kasi nung ito, nag-hook pa ako, hindi na matuloy. Pero, halika na, gawin na natin ito. Bahala na. After the scene, hindi ka ba nakaramdam ng pagkaila? Paano? Sino naman ang hindi makakaramdam ng pagkaila? Umuwi siya kagad. You know, we have the same materials and the same arms to work with. I'm not used to that. Hindi mo na siya pinasin for a while, parang Hindi naman, syempre medyo siya sa guy. Diba? Pagkapareho kami ng materials, so medyo weird lang ng konti. Was never planned, was never a conversation with Direk Ryan. Yung papakainin ko lang si Ika, tapos papasok ako sa kulungan ni Ika. It was just a simple scene. Really, it was just a simple scene. The way it was written. But at the same time, meron akong nakita, meron akong nahanap kay Ringgo na hindi ko na-discover all throughout reading the script. Na-discover ko lang siya doon mismo sa set. So, yun yung pinaka-challenging for me. Kasi hindi ko ma-explain. Kasi Yung sinasabi niya, ito lang experience namin sa set. There's a scene wherein parang na-parallel yung experience nilang dalawa na nakita niya yung sarili niya doon sa aso. Pumasok siya sa kulungan. Tapos yung shot, bigla na lang naiyak siya, inakap niya yung aso, parang pareho sila nakakulong. That was the most moving part of the scene. Kasi after that, even yung cameraman, umiyak, napaluha. Tas a long pause for all of us. And I think that was one of the most brilliant acting piece na ginawa ni Sandino. Na lumabas kasi yung inaral niya yung character, he gets into the character at lumabas na rin. Yun yung sinasabi. What were the chances mo of getting your second best actor? What Direk Ryan has told us just now? Hindi rin po nag-expect eh. Kasi ako, sa akin, ang mahalaga is yung team performance ko yung sa buong pelikula na. Kasi ako, ang gusto ko lang ay makagawa ng importante na pelikula at nasa history siya
at pag-aaralan siya in the future. May social commentary siya, meron siyang issue na pinag-uusapan. So, yun yung pinaka-importante sa akin. Ako hindi lang nag-expect. Basta sa akin lang, kung kayo trabaho ko, kasi tingin ko naman nagawa ko naman po ng maayos. Makasama yung mga nakasama ko sa cast, like si Miss Janice, kasi dami ko talaga nagpunan, si Mr. Beppo Ringgo, si Liza D. So, for me, enough na yung may natutunan ako, may experience ko, at nakagawa ako ng isang socially relevant na Balik na ako, kalun ko kinahakot. Inuwi ba, may naman lalaki gusto sabihin namin. Maybe not exactly that long, but maybe I can sing mas medyo ako kasi sa'yo. I think that's a good one. Kasi supportahan po natin ang aming pelikula, Ringgo, The Dog Shooter, July 1st. At salamat kay Direk, Ryan, and all the actors. Lester, salamat kay Ika. Yun po, maraming po salamat. Sana magkita-kita tayo ulit sa susunod kong mga pelikula. At marami yan. Makikita niyo ko ulit. Okay, thank you. Sana po, manood po kayo sa July 1 sa premiere night namin. Maraming salamat kay Direk Ryan. Binigyan niya ako ng opportunity na gawin yung role na to. And for like actors like si Tita Lisa, of course, si Sandino for making me feel really comfortable with the set. Lisa, go. Kasama rin po namin dito sa pelikula si Sir Bembol Rocco, Yes, who plays a very important role in the movie. Sir Boji Pascua, kasama rin po siya. It's an amazing ensemble. Si Ate Ruby, Manuel Chua. and Manuel Chua, of course. Siya yung involved dun sa Miss Charity. So, yun, huwag niyo pong kalimutan. I'm really proud of this film. And supportahan po natin itong pelikula. Dahil hindi lang po ito, it's not just a film that talks about dogs, and it's about journey of people and finding themselves through their interactions sa isa't isa. Of course, Miss Janice in her most daring role. So far. Never ko inisip na sasabihin ko kayo. Anyway, thank you for being here. Thank you for the support. And sana mas madalas pa tayo. Sandino. Maraming po salamat sa pagdalo kay Kakali. Tulungan niyo po kami na i-promote po itong pelikula sa abot ng yung po makakaya. Kasi I think it's perfect timing for everybody after the Orlando incident. And this talks about the love in different forms. Love for animals, love for same gender, and yun po. Love has no boundaries, at ito po yung isa sa pelikula na nagsasabi ko na we can be loved and love one another in the same manner as Ringgo. Ryan. Thank you. Sa lahat ng hirap nitong pelikulang to, I just want to tell a story about huwag sasaktan ng mga aso. Pangalawa, there's no gender when it comes to loving a person in being a parent. That is my statement for the film. And I have an ensemble cast na mahuhusay, even production staff. They are kick-ass people na sobrang husay nilang lahat. Naniwala sila doon sa kwento, sa script namin ni Ricky Lee. Kaya sana panoorin niyo. Salamat.